Nagupan, flooded. Grabe. Sabi ko na nga eh, mas lalong ano dito eh. Magiging baha dito eh. Pag tumaas dun sa downtown area, no? Diba? Grabe. Ayan, fish pond. Sino yung nasa tarpaulin? Sino yun? Oh my gosh. Grabe. Dito sa barangay Barawang. Oh. Dito mataas na to, wala na.